Jumpin siguro no? So, ayan, finally guys, dumating na kami dito sa Dakar. Ayan. Ayan. So, guys, say hi sa vlog ko. Say hi sa vlog ko. Ayan, sila yung mga kasama ko. First is Shami, Jillian, and Gladys. Say hi. Ayan. And of course, kasama ko for the first time, yung aking sister. Say hi, sister. Say hi. And of course, yung nanay ni Gladys. Auntie, say hi. Hello. Hi. So, ayan guys. So, update ko na lang kayo kung anong meron pa dito sa Dakar.
guys, nandito na kami ngayon sa bus and we're ready to go back to Zamboanga. Just want to share.